Good morning po teachers. Ngayong araw po ituturo ko sa inyo yung tutorial kung paano po natin gagawin yung PowerPoint presentation para po sa graduation ng mga bata. First, may isesend po si Sir Alfie ng mga files na kailangan po ninyong install para pare-parehas po tayo ng font. Ganito po yung file na isesend sa inyo. First, i-click po natin yung font. And then, tatlo po yung makikita nating font. So, dinan lang po natin yung mouse 1. Ayan, i-select natin lahat and then right click and then install for all users. So once na na-install nyo na po yan, pwede na po kayong mag-proceed doon sa PowerPoint presentation na isa-send po naming mga committee. Okay, since na-install na po lahat ng font, punta na po tayo doon sa PowerPoint presentation. Open lang po natin yung PowerPoint and then yung file na binigay sa inyo. Ganito po yung itsura na bubungad sa inyo. Si Sir Alfie and then meron pong dalawang bata dito. Okay, first, punta muna tayo dito sa first slide. Para po mapalitan yung picture ni Sir Alfie, right click lang po natin and then change picture. For example, yung picture ko po yung ilalagay dito. Then hanapin nyo po kung saan nakasave yung picture ninyo. For example, ito yung akin. Yan. Kusa na po siyang bibilog or kusa na po siyang papasok yan. Para po ma-adjust yung size naman, right click and then punta po tayo sa pangalawa sa dulo, size and position. Ang format po natin sa height ay 5.25 and then sa width naman ay 4.5. Enter lang po natin. So, ayan po. Adjust lang po natin siya sa gitna para mas kaaya-aya. Palitan lang po natin yung name natin dito. Okay. Once na napalitan nyo na po yung picture at saka yung pangalan, proceed na po tayo sa second page. Okay. Palitan po natin yung picture ng bata. Same process po. Right click and then change picture. Browse. Hanapin natin yung picture ng bata. For example, ito si Balunsat. Ayan. And then, once na napalitan nyo na po yung picture, palitan po natin yung pangalan para hindi po tayo malito. For example, 1A de la Cruz. And then, yung section, 12 acts. Okay, so once na napalitan nyo na po yan, proceed na po tayo sa pangalawang estudyante. Right click lang po natin itong page 2 and then click natin itong duplicate slide para po sa next na bata or yung sa letter B for example. Change picture po ulit and then browse. Halimbawa, babae naman po. And insert lang and then palitan rin po natin ng name. For example ay Taylor A. Swift. And then ano po yung section niya? Ayan po. So, kung tapos na po kayo dito sa mga bata, if ever po na may honors po yung inyong anak, punta po tayo sa pangatlong slide. Ito po yung makikita natin. Papalitan po muna natin yung picture. Yan, change picture and then browse. Halimbawa, ito po, si Gatchalian. Yan. Palitan po natin yung name. Halimbawa, ito uli si Taylor A. Swift. Nasa section, ano siya, acts. Encode po or type lang po natin yung mga awards na meron po siya, Frontier Sleep, Organizational Award, etc. etc. If ever po na with honors lang po yung bata, delete lang po natin itong dalawang ito, Frontier Sleep at saka yung Organizational Awards. Bale, ganito lang po yung magiging itsura niyan. If ever naman po na maraming awards yung bata, idagdag nyo lang po dito sa ating slide para po kami na po yung mag-ayos sa technical team. If ever po na meron kayong question po dito sa PowerPoint presentation natin, pwede po kayong lumapit kay Ma'am Syra Siva, kay Alfie Poutal, kay Sir Doctor o kaya kay Sir Matt Vicino. Maraming salamat po teachers.